Welcome back mga ka-art. Ang gagawin natin ngayon ay spray painting. Pero iba to. Dahil magpipintura tayo ng sapatos. Watch this. like this. This is cute.
ito ay tapos na natin, no? Ngayon, tatanggalin na natin yung tape. A few inches later. Okay mga ka-arts, so sana nag-enjoy kayo sa video natin ngayon at sana nagustuhan nyo. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please don't forget to subscribe. And thank you for watching. God bless us all.